Good evening. Yung mga aso ko, nagkasakit sila. Hindi ko alam, virus yata sa aso yun. Eto, kagagaling lang. Si K-pop. Ayan, kagagaling lang nung canine ko, si K-pop. Si Buray. Si Doggy. Tsaka si Burog, nasa ilalim ng lamesa. Buti na lang nakarecover sila. Namatay na yung isa. Hirap kasing painumin ng gamot. Kaya bumigay. Yun lang ang ano ko. Ano ko kung anong virus sa aso to ngayon. Ano sila eh. Yung parang ang init ng ulo nila. Bigla silang tinignan ko sa YouTube, kennel cup na masakit. Pinainom ko lang ng gatas, honey na may maligamgam na tubig, sinamahan ko ng antibiotic. Then lately may asukal pa. Antibiotic, amoxicillin lang. Buti ngayon, nakarecover sila. Akala ko mamamatay din sila eh. Ayan o. Isa na yung namatay sa akin, 7 yan. Nakarecover yung 4. Akala ko hopeless na. Pero thank God. Nagpe-pray ko pa rin naman kasi sila. Nakakawa yung mga aso pagka nakita nyo nagkasakit. Ito, halika. K-pop. Love na love ko itong mga aso ko. Medyo nagmumuta sila. Ayan. Any idea po kung merong mga may alam na gamot para sa mga aso yung mga ganitong sakit. Tinignan ko naman yung na-search ko sa YouTube. Okay naman. Ayan. Ayan na. Wow. Thanks God. Nakakaawa yung tsura nila pag nagkasakit. Yun mga friends. Ito, akala ko hopeless na. Nakatungo na lang siya. Ayaw kumain. 1 week. Ito. Ayan. Nakarecover. Kasi kinakausap ko sila. Pag hindi sila rumecover, goodbye sila. Ito itong mga aso ko. Buti na lang. Praise the Lord. Gumaling sila lahat. With the help of my wife. Talagang tinutukan namin. Painumin sila ng gamot. Isalpak yung hiringgilya sa bunganga nila. May antibiotic. Kaya ito kita. So hopefully guys, yung mga aso ko magtuloy-tuloy gumaling. Yan. Siya na, medyo gabi na. Siningit ko lang to. Yun. Ayan o. Dati hindi nagkakakain yan. Lalo na itong puti na to. Yun. Hindi sila makasampa dito. Last week. Ayan, makuli na siya. K-pop. K-pop K9. Is daddy. Hanggang dito na lang. Sana nagustuhan nyo itong vlogs ko. Like and subscribe nyo po kung nagustuhan nyo. After magbiyaheng tricycle, yan lang naman. Yung mga ang patanggal stress. Yan, mga aso. Maraming salamat and good night.